Huwag sabihan na waring asawa mo. Ito, Ilang taon ka na? asawa mo ito. Nangyari kayo ng asawa mo. Asawa mo ito yung bagong nangyari kayo ng asawa mo. Alam mo siya? Hayaan mo siya, kalalapit. Eh, riyagyo yan, jablo yan. Ano ka mapanulo? Sa ngalan ng Ama Malaban niya mo, mapukutin. at ng Anak at Espiritu Iwan Santo. naman yung asawa mo yan. In the name of the Jesus. In Jesus' name. Mikit. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesucristo. In Jesus' name. At Amang Jesus, Amang Nazareno. In Jesus' name. Ginatawag ko ang lahat ng anghel sa aking katawan lupa at Espiritu. Ama, makapangyarihan sa lahat. Ako ang iyong anak, Danibin, na nananalig at nananampalataya. Palayasin ang masamang Espiritu. Nagpapasakit sa loob ng katawan ng tao ito. At tahimigin ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sana, dodo na ako. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilan niyo kami sa panganib at masamang Espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan. Kaya kayo po ang muna sa aming buhay. Amen. In Jesus' name. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kakaya mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa para sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para magpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Ako mo kami pahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Masamang Espiritu, inuutusan kita na lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. At tahimigin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, binabasbasan kita sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo. In Jesus' name. Ang sino man lumahlipin at nagpapalipin sa impyerno kay Satanas, bilang alipin ng aking Ama, ay inuutusan ko kayo na lumayas kayo sa loob ng katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang alam mo. Mapasa amin ang karay mga sundin na loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasala. Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama amin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Magnitiko, inuutusan kita bilang alipin ng aking Ama. Alam mo ang dapat mong gawin at trabahuin ang dapat trabahuin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang Espiritu, inuutusan kitang lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. At huwag mo na itong babalikan. Amen! Rafael, ibigay mo sa akin kanang balikat ang iyong sibat, diretso sa puso at kaluluwa niya. Amen. In Jesus' name. Patagal na kasi yan. Ano na sa katawan mo na mamamahalo ako. Ako mo magulo. Dilat mo mata mo. Tumayo ka. So, ito may asawa mo. Yan na yun. Nanay sa ating bagla. Pabali na nila ko na.
Yung may isang gulo. Ayusin mo. Pigma na kang kaya kita. Nakalong na siya. May agad ko. May ayagapan. Tulungan mo ngayon yung sarili. Ano ka rin? At pinalayas na yung impyerno. At ibinalik na. May nalap ako yung spiritual. Boss, ang ginamang ito sa ari. Ako sa anak. 3 times in Jesus' name. Sabi mo, In Jesus' name. lakasan mo. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Kayo ang maghari Kayo ang mag-ari sa aking buhay. sa aking buhay. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako, Panginoong Jesus. Panginoong Yesus. Amang Nazareno. Amang Nazareno. Maniniwala ako. Maniniwala ako At mananampalataya. at mananampalataya. Kayo ang una. Kayo ang una. At maghahari sa aking buhay. At mag-aari sa aking Palayasin buhay. nyo Palayasin nyo ang masamang espiritu. ang masamang espiritu. Ang umaalili sa aking katawan. Ang umahalili sa aking katawan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Yesus. Amen. Amen. Pagpagampa. Inom. Inom pa. Mga kamay. In 200 meters, turn right, and then turn left. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Tumitig ka sa akin. 3 times in Jesus' name. Titig. In Jesus' name. Dan mo yan. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. 3 beses. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Sundo mo yan. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 Ikit. In Jesus' name. In Jesus' name. Dila. Amen. Amen. May timong ako pangit. Hindi. Mali lang. Okay na. Relax. Kaya yung tubig. Yung tubig niya. Yung tubig niya. Ito. Magsimba ka. Isang linggo. Siguro naman sa simbahan niya, bukas na. Kumain ka ng katawan ng Diyos. Simbahan, dalami ba? Sacrifice. Kung hindi mo siya nagsimba, ano pakiramdam mo? Magdalo ko na sila parang anak ko. Umukay na yung pulso niya. Lagi mo babanggitin si Kristo. Si Yesu Kristo. Sabi mo sa kanya, Kristo, ikaw ang aming tagapagligtas. Jesus, ikaw ang aming Ama na mawain, na mapapagmahal. Intindihan mo na? Relax. Baba kamay. Pagawa ko yung pangontra ang kahay, pero sana. Ayos pa. 1-3 yan. Yan, Mayos. Kailangan namin ginagawa. Ano pakiramdam? Pinalalo na ako. Kadang-kadang ikaw. Pasweet pa. Saan ba kayo nakatira? Langayin? Ano ba yung bahay nyo? Bahay. Ang ibig sabihin, ano ba pwesto niya? May maraming puno, wala, etc. etc. Maraming puno. Likod ng ilaw. Kailan ba siya nagsaganyan? 8 years na. 8 years na? Tagal na pala. Ba't pinangyayari ka kapag iyaga? Ito lang namatay yung Makaburol yan. Bakit? Nung namatay ba yung kita niya? Nakita niya? Ayun lang. Nakita mo? Nung namatay pa. Ha? Hindi. Nung nasa hospital na. Ano sa hospital lang? Buhay pa nanay mo, di ba? Nasa nanay mo? Yung tiyahin niya daw, buwan nung namatay, nagkaganyan. Ha? Buwan nung namatay daw yung kapatid ni Kuya, yung tiyahin niya, nagkakaganyan, sabi ni Kuya. Natatay niya ito eh. Tapos iba-iba na po. Kailangan mo magdasal na magdasal. May anak ka, di ba? Ilan anak mo? Tatlo po. Ilan taon ang bunso? Magpa 5 months. Gamitin mo inspirasyon ng iyong anak.
At gamitin mo inspirasyon ng iyong pamilya at asawa. At isipin mo si Kristo ay binigyan ka ng anak ng Diyos bilang anghel. Anghel yung anak mo. Hindi pa yung tulutan ng aking ama. Naintindihan mo na? Yun lang. Ayan na. Ano kami ulit? Antay na eh. Ano pakiramdam? Magalit. Wala na. Tapos na tayo. Tingin nga diretso sa akin. Tingin lang. Diretso. Okay. Salamat sa Diyos. Magang na tagapakiramdam mo?